Para samahan nyo kung ilutuin itong ating kutserong isda. Iprito muna natin yung ating isda. Maglalagay tayo ng mantika. Nabili kong isda, grouper, lapu-lapu. Pero kung sa Pinas kasi, sa amin kasi ang ginagawa namin, ang niluluto naming kutsero, dalag, tawag, bulig. Ngayon, minsan tilapia, pero dito kasi malansa masyado yung dalag dahil frozen siya. So, eto lang ang masarap na pwedeng iputsero. Tilapia rin meron, pero mas masarap to. Yun nga lang, may kamahalan. Ang isusunod nating ipiprito ngayon ay yung ating patatas, carrots, tsaka yung ating saging na saba. Pagkatapos yung ating gulay, bell pepper at paprika. Then isunod na natin yung ating bok choy at repolyo. Kaya piniprito ko na to kasi para mamaya ibubuhos na lang natin. Yung isda kasi baka madurog pag hinalo natin. So ang technique, iprito na yung gulay para ilagay na lang mamaya. So, pwede na to. Ngayon naman, mag-gisa na tayo. Lagyan na natin yung ating bawang. Sunod na natin yung sibuyas. Pagkatapos yung ating tomato paste.
Ngayon, lagyan natin ng konting tubig. So, lagyan natin ng konting paminta, brown pepper, and then konting soy sauce. Chicken powder. At 1 teaspoon na sugar. Lagyan rin natin ng salt. Konting halo. Ngayon, ilagay na natin yung ating isda. Tapos, ngayon, balik rin natin yung isda para magkabilaan ng lasa ng sarsa. Ngayon, ilalagay na natin yung ating pinritong patatas, banana, at saka carrots. Takpan natin. Ayoko siyang haluin kasi yung ating isda madudurog. So ilalagay na natin yung ating gulay ngayon. Ipapatong lang natin siya. So takpan natin. So, eto na ngayon yung ating putserong isda.